Malayo talaga mga kababayan yung leadership style ni Inday saka yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Bakit niya Mr. Maravillas? Si President Bongbong Marcos, mga kababayan, ikot ng ikot sa buong Pilipinas para sa pag-aatid ng serbisyo sa ating mga mamamayang Pilipino, para sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng ating bansa. Si Inday hanggang sa Brunei, politika pa rin yung politika pa rin yung dala mga kababayan ni Inday doon sa, no? Sa Brunei. Magalit naman yan anya Mr. Maravilla sa'yo yung mga dilawang DDS. Iyon po yung katotohanan yan. But before ko ibigay sa inyo mga kababayan yung buong kwento, i-contrast natin yung dalawa. Kasi talagang contrast yung personality nila and leadership style. Click subscribe muna mga kababayan dito sa ating YouTube channel. Like and share na rin po ninyo. At huwag na ninyong i-skip yung ating mga commercial ads para sa tuloy-tuloy na pag-unlad ng ating ekonomiya. Ayas! Ito kasi mga kababayan, yung ating Pangulo, kahapon galing dito, sinalubong natin mga kababayan sa kanyang pagdating. At sumama tayo doon sa, sa distribution ng mga relief ayuda para sa mga biktima ng Mayon volcano restiveness. And before siya mga kababayan na pumunta dito sa Albay, galing siya sa Cotabato para sa distribution naman ng mga government aid and tulong sa mga farmers, government aid sa mga mahihirap, sa katulong sa mga farmers, at implementation na rin ng mga programa para maayos yung produksyon ng mga pagkain sa ating bansa. Then ngayon naman mga kababayan, yung ating Pangulo doon naman nakatutok sa negosyo. Ito siya po, para alam niyo po yung mga ginagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos para kahit siraan siya ng siraan ng mga dilawang DDS sa kanang mga disgruntled former supporters niya na hindi napagbigyan, ay hindi kayo maniniwala. Kasi nakikita ninyo na talagang tutok na tutok sa trabaho mga kababayan yung ating Pangulong Bongbong Marcos. So ito siya mga kababayan, after the yung ginawa niyang distribution ng mga government aid and other assistance sa South Cotabato, ay pumunta siya dito sa amin sa Albay. So sabi rito, President Bongbong Marcos spearheaded the distribution of various government assistance including livelihood and training support to residents and farmers in South Cotabato. Hindi po nagpaawat yung ating Pangulo kahit nagka-technical problem yung eroplano. Lumipat din siya ng eroplano. May backup kasi siya. Then tuloy pa rin po doon sa kahit late na late siya mga kababayan. Supposedly 9 o'clock daw sana yung schedule niya sa Cotabato. Pero nagawa pa rin niya before noon na makarating po doon sa Koronadal. So sabi rito, in his speech during the distribution of government assistance at the Gymnasium and Cultural Center in Koronadal City, the President acknowledged the concerted effort of DSWD, Department of Agriculture, DTI, DOLE, saka ng TESDA to facilitate the support programs that aim to improve the lives of the locals in the province. Nakita ninyo, tutok na tutok yung ating Pangulo sa pag-asikaso ng pangangailangan ng ating mga mamamayan. Yan niya Mr. Maravilla, si Inday. Si Inday, iba man yung style. Mama, ibigay ko sa inyo kung anong ginagawa sa Brunei ni Inday. So sabi rito, ito pong ating ginagawa ngayon ay binibigyang daan po yung dahan-dahan na tayong lumalayo, lumalabas sa ekonomiya ng pandemya. Nasanay ako ng pandemonium eh. Pandemya. Ngunit, ay mayroon pa rin sa atin dito sa Pilipinas na medyo naiiwan. Kaya't kailangan nating ituloy ang tulong na binibigay sa inyo. Sabi po ng ating Pangulong, BBM! BBM! Kaya po kami nandito upang tiyakin na lahat ng inyong pangangailangan ay mabigyan ng pansin at magawan natin ang paraan. Napakahirap na ng buhay. Sana naman makapagbigay man lang kami ng kahit konting ginhawa sa inyo. Kita ninyo kung gaano kaaktibo yung ating Pangulong Bongbong Marcos sa pagtulong sa ating mga mamamayan. Lalo na dito sa amin po, tinamaan kami ng another calamity, yung restiveness ng Bulkang Mayon. Yung mga department secretaries niya kahapon, haros kompleto yung mga involved sa disaster operations. Nandun si nandito kapon si Gibo Teodoro, nandito yung Health Secretary, yung DSWD, yung DOST, yung DOLE para magbigay ng trabaho. Hinanap ko yung mga dilawang senador. Sabi ko wala man lang makaisip sa ating mga dilawang senador na bumisita man lang. Sa bagay, malayo pa naman yung eleksyon. Yung mga senador natin, nakakaisip lang na bumisita sa mga probinsya. Pag malapit na yung eleksyon, doon sila nagpaparamdam. Kahit nga po yung Bicolanong senador na si Keso de Bolero, hindi pa makita po, nasa travel na naman siguro yon. Sabi ng iba, baka niya nagpapaayos ng, nasobrahan kasi yung pagpaayos ng kilay. Sumobra yung lumaking masyado, hindi na bagay yung yung kilay ni Keso. So na mga senador? Wala ba kayong nararamdaman man lang na pagkaawa sa mga sa mga mamamayan ninyo? Lalo na dito sa amin, sige-sige na yung pag-alboroto. Nandiyan naman na niya si PBBM. Ganun. So, sabi ng ating Pangulong Bongbong doon sa Cotabato, kaya po kami nandito upang tiyakin na lahat ng inyong pangangailangan ay mabibigyan ng pansin at magagawa natin ng paraan. Diba napakaganda ng mensahe ng ating Pangulo? Pero hindi lang po yon sa salita. Hindi ngawa, kundi gawa. Sabi nga ni... Gawa, hindi ngawa. Sabi ni Governor Gwen Garcia ng Cebu. Napakahirap ng buhay. Sana naman makapagbigay man lang kami ng kahit konting ginhawa sa inyo. Sabi ng ating Pangulo, DSWD personnel distributed cash assistance and family food packs to around 2,000 identified beneficiaries, while the DA also turned over machinery such as combine harvesters, precision rice seeders, and walk behind transplanters to several farmers cooperatives and farmers association. So, gusto ng ating Pangulo na masiguro na yung ating mga magsasaka ay matulungan na mapagaan yung kanilang trabaho at madagdagan yung production ng pagkain dito po sa ating bansa. Marcos said DOLE also distributed livelihood support under its integrated livelihood program, amounting to 13 million plus to 619 beneficiaries from various LGUs. Moreover, 1,000 beneficiaries also received assistance under TUPAD program. So during the distribution, a total of 5,166 beneficiaries benefited from the various government assistance. So ito po yung releases ng balita galing sa Presidential Communications Office. While DTI provided assistance worth 112,000 pesos each to 9 beneficiaries under its pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa in assistance worth 4,581,000 plus to 6 beneficiaries under the Shared Service Facility Project. So, binigyan sila ng pangangapital, mga kababayan. Kompleto po ito, kaya kasama niya yung iba-ibang mga secretaries ng iba-ibang agencies ng ating gobyerno. The President also led the launch of the South Cotabato province-wide healthcare system and referral manual to help all residents, especially the indigents, get the proper health care in line with the universal health care law. Eh, di ba napakaganda? Simple lang naman yung universal health care, sabi po ng ating Pangulo. Sinasabi na lahat basta't mamamayang Pilipino ay kailangang suportado ang kanilang pagbili ng gamot, ang kanilang pagpapatingin sa doktor, ang mga ospital, ang pang-ospital nila, ang treatment nila, kailangan natin bigyan ng tulong. Kita ninyo, napakagaling ng ating Pangulong Bongbong. Kaya tamang-tama yung ating bagong DOH Secretary ay pag-aralan namin ng mabuti para maging kasing ganda ng nangyari ngayon dito sa South Cotabato, na maayos na at makikita na natin ang universal healthcare, sabi ng ating Pangulong Bongbong. O ngayon, yung gobernador ng South Cotabato, aros hindi nga makapaniwala yung ating Pangulong Bongbong, para niya nasobrahan yung commitment. Pero yun ang pledge ng gobernador na ang objective daw, mga kababayan, makapag-produce ng 8-ton yield per hectare in line with the PBBM's Masagana Rice Program. So, sabi ng Pangulo, baka niya hindi man maabot ang ganyan. What? Napakataas ng target ng gobernador. Pero anyway, tingnan natin kung makaya nila. So sabi rito, ito po, mga kababayan, yung launching ng Masagana. South Cotabato Governor Rinaldo Tamayo Jr. committed President Ferdinand Marcos Jr. to deliver an average of 8-ton rice yield per hectare daw under the province consolidated rice production and mechanization program. So sabi ng Pangulo, Gov. June, ano yung inaasahan ninyo? Saan tayo aabot? How many tons per hectare kaya ang maani natin? The President asked, to which the Governor answered, 8 tons anya. So, tataas ang ani, 8 tons per hectare. Isipin mo, 160 bags per hectare na yan. Maganda na yung deal sa production side, sabi ng ating Pangulong Bongbong. Pero doon na pa rin siya na parang napanood ko yung video kasi medyo napatawa yung ating Pangulong Bongbong. Pero sabi ng ating Pangulo, di okay niya kung ganun yung commitment ng local government, mga kababayan. So sabi rito, President Marcos also acts as Department of Agriculture Secretary acknowledged the efforts of the provincial government of South Cotabato in coming up with a program that would ultimately increase the farmer's yield and bring down the cost of production. Itong ganitong klaseng programa ay ito talagang aming iniisip na nako-consolidate ninyo lahat ng iba-ibang function. Eh, hindi pa umaalis, mga kababayan, yung ating Pangulong Bongbong as DA Secretary para siya mismo personal na nagsasaayos ng mga problema ng ating mga magsasaka. So sabi ng Pangulo, lahat ng mga gawain para sa paganda, para sa pagtulong sa magsasaka, para sa pagpapababa ng presyo ng processing, at para mabigyan naman mabalik sa ating mga magsasaka ang kikitain para sa pagpabili ng bigas. So during the event, mga kababayan, yung ating Pangulo led the turnover of 115 million plus worth ng farm assistance sa mga magsasaka, mga kababayan, including a warehouse, hauling truck, hybrid seeders, rice processing center, rice seeder, and inbred rice seeds, among others. So makikita ninyo, mga kababayan, dito kung gaano kaseryoso yung ating Pangulong Bongbong Marcos na aros hindi na magpahinga na maitulak ang ating bansa papunta sa pag-unlad and food sufficiency, mga kababayan. So yun nga, after na maganap yung event doon po, mga kababayan, sa Cotabato, dumiretso siya rito sa amin sa lalawigan ng Albay para sa pag-distribute naman ng tulong sa mga Mayon evacuees. Then, by the way, doon pala, going back doon sa, idagdag ko na rin po ito, sa South Cotabato, nilaunch din po doon yung kadiwa. Kadiwa ng Pangulo. Yan po. So, naglagay na rin sila, mga kababayan, doon para may mabili na abot kayang mga pagkain yung mga mamamayan doon sa South Cotabato. So ngayon naman po, yung hinarap ng ating Pangulo, yung mga negosyante naman po. Ngayong araw na to, ito po, kita ninyo, aros walang pahinga sa kakatrabaho, walang pagod, mga kababayan, napakasipag ng ating Pangulong Bongbong Marcos. So sabi rito sa release ng Presidential Communications Office, pinangunahan ni President Bongbong Marcos ang pagpapaunlad ng Philippine Export Development Plan 2023-2028 sa International Trade Forum na inorganisa ng Department of Trade and Industry, DTI, ngayong araw po, June 15. So iniayag ng Pangulo sa kanyang mensahe na maaasahan ang Pilipinas bilang katuwang ng mga international community at ng foreign trade partner sa pagpapatupad ng Philippine Export Development Plan na layong payabungin ang local export industry sa ating bansa. So, importante yan na maging competitive tayo na bansa sa industriya ng local export. So sabi rito, binigyan din ng Pangulo ang kahalagahan ng Regional Comprehensive Economic Partnership or RCEP Agreement na ipapatupad ngayong buwan sa pagpapalawak pa ng market reach ng Pilipinas sa Asia-Pasipiko at buong mundo. Ito yung yung kabago-bagong batas na pinasa, mga kababayan, ng Senado. Yung pinalawak na Regional Comprehensive Economic Partnership Agreement po. So because of this, magiging malawak na po din yung mga bansa na pwede tayong yung mga local export industries natin, mga local exporters natin, magiging malawak na yung market around the region, Asia Pacific region. Dahil sa sa pinirmahan na kasunduan po ng mga bansa. So laking tulong po ito sa ating sa negosyo ng ating mga local exporters, and will create siyempre job opportunities sa mga manggagawa. Yes, sabi ng ating Pangulo sa interview, kaya niya pinag-aaralan natin lagi kung ano yung mga ginagawa ng mga ibang bansa na successful sa kanilang trade agreements, sa kanilang mga export. At ang pinakamagaling sa ngayon ay nandito niya sa Asia. Yan ang kakompetensya natin. That is why we have to bring up our game, export game, a little bit in support our exporters so that they can compete in foreign markets. in that they are able to be not only suppliers but also industrial consumers of the products that are around the world. In other words, to strengthen trade anya, pagbibigay diin ng ating Pangulong Bongbong. So yun po yung ating Pangulong Bongbong Marcos, tutok na tutok sa pagsiservisyo sa ating mga mamamayan, sa pagtulak sa ating bansa papuntang economic prosperity. Yun ang focus ng trabaho ng ating Pangulong BBM. Awa ba't po si Inday? Ito si Inday, pag-usapan natin. Ito yung balita, mga kababayan, galing sa Politico News. Nandun kasi si Inday, mga kababayan, sa Brunei, and I think pati pupunta din siya sa Singapore. Mga kababayan, sabi rito, you can be BP. Iyan ang programa ni Inday po. You can be BP. Sara Duterte brings 8th grader to Brunei, Singapore trip. Pwede ka nga anyang maging vice president. Yung programa ni Inday para sa mga mag-aaral, yung kung paano maging vice-presidente, politika pa rin. Ganon niya, Mr. Maravillas. Iyon na naisip niya na programa sa tingin niya makakatulong sa mga kabataan. Yung mag-ambisyon na maging tulad niya, na maging vice-presidente. At 2028 po, presidente ng Pilipinas, sabi ng kanyang mga supporters. Gusto na niyang ianda yung mga mag-aaral sa buong Pilipinas na asundan ang yapak niya, mga kababayan, mag-ambisyon sa politika. What? Di ba ayos? Ayos ba, mga kababayan? Ayos niya, Mr. Maravillas. Mastaan niya ako, Inday. Ibigay ko lang sa inyo po. Bala na kayo rito sa balitang ito. Vice President Sara Duterte is giving an opportunity to young students to know how to be the country's second highest government official. So lahat ng mag-ambisyon yung mga mag-aaral, mga kababayan, na maging Vice President. Paano yan kung lahat na lang politiko? Magulo yung Pilipinas. At malamang dumami yung mga tambaluslos. Di ba? Ngayon pa nga lang, mga kababayan, malayo pa yung 2028. Ayun, nagkakagulo na yung topic ng mga supporters ni Inday, laging politika. Napaaga po yung kampanya, pati yung mga surveys. Paano na paganyan yung mindset ng ating mga mag-aaral? Hindi na yung maging maging teacher, maging engineer, maging mga abogado, maging mga accountants, kundi maging mga politiko na. Yun ang magiging ambisyon ng mga kabataan. Ayos na ayos po. The country's Vice President has brought along an 8th grader from Bacolod City. Ito po. Dinala niya, isinama niya sa biyahe para i-train na bilang Vice Presidente daw po. Yun ang kanyang programa. From Bacolod City to her latest travel to Brunei in Singapore. Naomi, a 14-year-old student of Mariano G. Medalla Integrated School, has been chosen to be part of the You Can Be BP project of the Vice President. What? Sabi ko sa inyo, walang katapusan na politika po ito. Ang magiging nagiging focus ng ating Vice President. Kasama natin ang 14-year-old na si Naomi sa ating biyahe sa Brunei, Darussalam at Singapore. Siya ay partisipante sa special project ng Office of the Vice President na You Can Be BP. She said in a Facebook post, Si Naomi ay grade 8 student mula sa Mariano Medalla Integrated School sa Bacolod City. Dadami po ang linlen na mga lutang, mga kababayan dito sa ating bansa. Hindi man lang yung focus, mga kababayan, as BP and DepEd Secretary kung paano maging maayos yung writing and reading comprehension, kasi bagsak po tayo sa writing and reading comprehension based sa report ng UNICEF. What? Pati sa mathematics, mga kababayan, second to the last tayo. Hindi man lang yun yung dinalang project ng ating Vice President, kundi kung paano maging tulad niya na maging Vice President daw po. Sino kaya yung nagawa na to, nag-isip nitong project? Yung Vice Presidente mismo, o baka may advisor siya nito, mga kababayan? Sabi rito, kasabay ko siya sa ilan sa mga mahalagang pulong na aking dinaluhan bilang Pangulo ng Southeast Asia Asian Ministers of Education Organization. Si Mayo. Kaya siya nandun, mga kababayan. According to Duterte, the You Can Be BP is a project of the Office of the Vice President to give students an opportunity to see the duties and responsibilities of the Vice President. What? Yung Vice Presidente po, yung duties and responsibilities, yung maghintay sa Pangulo na mapalitan. What? Ano ba yung Vice President po? Spare time man lang. Pag hindi binigyan ng assignment ng Pangulo tulad sa kanya, kung hindi siya inappoint as DepEd Secretary, wala man trabaho po yung pa-cutting ribbon lang yan. At naghihintay na magkasakit yung presidente, o kung hindi, kunin ni Lord. Di ba? Spare time nga po. Yun ang, yung ang Vice President. At pag hindi kasundo yung presidente, maging critics for life. tulad ni Lenlen. Ngayon naman, yung Vice President natin, busy sa Tambaloslos. Sabi rito, the former Davao City Mayor is hoping the project will stress the importance of education to attain one's dreams as well as hone a student's leadership skills. Tinitraining na po sa politika. Nais ng special project na You Can Be BP na mabigyang halaga ng mga kabataan ang edukasyon. Magporsige silang isakatuparan ang kanilang mga pangarap sa buhay at linangin nila ang kanilang kakayahan na mamuno o leadership skills. Sabi po ng Vice Presidente. Anong tingin ninyo, mga kababayan? Maganda po or in bad taste itong programang ito kasi may kulay politika? I-post na lang ninyo yung inyong mga comments po. So yun po yung contrast ng ating presidente with the Vice President, kung paano yung leadership style nila and focus nila sa trabaho. Yung isa, nakatutok masyado sa serbisyo. Yung isa, alam nyo na. O, ngayon, idagdag ko na rin po ito kasi kanina po tinamaan ng magnitude 6.2 magnitude ng lindol sa Metro Manila. Actually, sa parting Batangas po yung epicenter niya. Pero before that, may mga series of earthquakes po. Mahina man po, pero series siya. All throughout Luzon po. Pero dito sa amin, wala. Metro Manila and... papuntang north yung series of earthquakes na tumama, parang malapit na talaga po. Sabi sa Word of God, there will be earthquakes in diverse places, mga kababayan. Mayroon tayong restiveness ng mga volcanoes, tatlong mga bulkan, Mayon Volcano, Taal Volcano, Kanlaon Volcano, na nagkakaroon ng mga volcanic activities. And other than this, tinamaan tayo ng malakas na lindol, magnitude 6.2. And with that, yung MRT3, ito yung latest na pinalabas na balita ng Presidential Communications Office. MRT, all stations have been evacuated and inspected. Kanina nagpost din si nagpost din ng kanyang situationer, si JBR Sito, si Senador. Naglabasan pala yung mga mga employees sa Senado, pati yata sa Palasyo Malacanang, ganon. So sabi dito, cracks observed out at SW footbridge at Boni Station, also double checking cracks found at Ayala Station. Debris found at southbound stairway. Itong SW, southwest siguro to. Stairway of Magallanes Station. May mga debris, mga kababayan, na nakita. Siyempre nagkaroon ng mga cracks. Nagsipagbagsakan siguro yung mga debris, siyempre, because of the shaking na nangyari. So ito po yung pinalabas na advisory ng presidential rail services advisory, published, mga kababayan, ng Presidential Communications Office. So ito yung pinalabas kanina ng report ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ayan po siya, basahin ko na lang po. Sabi rito, earthquake information number 1, date and time, June 15, 10:19 a.m., magnitude 6.2. Ang lalim niya 103 kilometers, location 13.82 degrees north, 120.59 degrees east, east of Calatagan, Batangas po. So yun yung naramdaman kanina. So based dito sa seismological observation ng PHIVOLCS, before na mangyari yung magnitude 6.2 dyan sa Calatagan na Batangas, before noon, mga kababayan, sunod-sunod na mga maliliit na shaking yung na-record po nila. And after na tumama yung malakas na lindol po, may mga aftershock, siyempre. Napakarami siya. Lahat ito, June 15. Yan. Ang dami niya, mga kababayan. Hanggang ngayon, ngayong hapon. Lahat ito, June 15. Yung iba, siguro, masyado ng mahina. Yung seismograph na lang yung nakadetect. Hindi na maramdaman ng mga tao. Pero kanina po na umaga, may mga shakings na naramdaman yung mga tao. Series po siya. Yung iba, 1.1, 1.2, 2.7, ganon. Pataas ng pataas. Tapos after na mag-peak sa 6.2, comes now the aftershocks. Medyo mahihina na po yung naramdaman. So ingat lang po, mga kababayan. Just pray na wala pong madisgrasya sa ating mga kababayan. So yun man lang po yung ating mga balita ngayon. Baka lang gusto ninyo itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses in affected area. Mainam po sa paninigas ng mga kasukasuan. Ito naman po, Otomax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will obtain years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka gusto ninyo itong itry. Nengxia Red Mix Fruit Drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya, mga kababayan, sa goji berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. Yung mga inquiries ninyo po, dumiretso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos pa, ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.